So, nilagyan lang siya ng mustard and with ketchup sa ibabaw. Favorite ko to na mini merienda dito. So, may malapit lang na bilihan sa amin dito sa place namin. This one, itong shrimp, 1,000 won lang siya. Itong isang stick. Yung pinakamahal nila doon, meron siyang hotdog sa loob. 2,000 won yun.